may pan-deliver yan. Ah? Pengi daw yung pusa.
Kanina yan. Ha? Kanina po to. Ano ang tawag dito? Binulugan to. Oo. Yan yun. Kaya, oo. Magkano to? Di ba pinanggit? Ay, 30 daw. ah. Okay na. Oo, sige. Saan pa ang lakad mo? Sa ano? Top L Drake. Sige. Dito ko na lang ilalagay. Oo. Oh, ingat. Oo, kasi Sige. parang dito. Tao po, pwede po magtanong. Saan yung bahay ni Nanay Hibek? Doon yun, sa kabila ho yun. Saan po? Saan kabila? Doon po sa kabila. Ibek pa. Yung Marlene Hibek. Doon lang yung mga ano eh, tigan yung mga... Guys, medyo hinahanap natin yung ating pagdideliveran. Mahirap palang mag-deliver. So naiintindihan ko na yung mga Lazada, Shopee, o ano pa mang nagdi-deliver ng kung ano-ano. So pag hindi mo kayang ipasok yung iyong sasakyan, maglalakad ka. So mukhang malapit na tayo. Pupunta na tayo doon sa may kalsada. Magtatanong na tayo. Hindi natin alam kung talagang daan to, pero dito na tayo dadaan. Oop. Ito siguro kabila. Nagtanong tayo, pero sabi nung lumagpas daw tayo, so mukhang dito na yon. Yun, alam ko na rin ang sa inyo. Sabi ko nga tawag dito. Eto. Tapos eto po. Oh, Mainit pa. magkano ba isusukli ko sa inyo kung ako may barya? 90. Wala man binigay sa akin pansukli. Wala ba kayong barya? Teka. Yun nga po. Magkano ba? 410 ano? Opo. Ay, wala. Daw, bebe. 20 yung akin. Guys, bubalik tayo sa motor para kumuha ng panukli. Oop. Anong aw-aw?
Amo, meron ka 10. Ayun, buti may tago ako. Yun. Okay na yan. Sige. Salamat. Yan guys, tapos na tayo mag-deliver. Ngayon, uuwi na tayo. Kailangan nating magpakarga. Ito po na. 500. Sana po. Start po tayo dito. Yan bossing, keep the change. Sige. Pangalan, shout out, dali. Ay, sir. Shout out ka. Ano sir? Ano ba yan, sir? Vlog. Dito. Saan yan, sir? Saan vlog yan, sir? Mang Sebyo. Ha? Mang Sebyo. Mang Sebyo? Hey! Hey! Are you okay? Ano ba? Ayan guys, narito tayo sa Mayanos. Nagpagasolina tayo dun sa Pergas. Dahil inabutan tayo na wala ng gas, baka hindi tayo makauwi sa bae. So sila kuya, napansin nila na nagbibideo ako, kaya sinamantala nila. Shoutout daw sa kanilang dalawa, pero hindi naman sinabi kung ano ang kanilang mga pangalan. So ganun lang palang kahirap yung mag-deliver. Unang-una kapag mainit, mainit sila habang nagmumotor, naiinitan pag naman naulan, so kailangan mo magsuot ng kapote tulad nitong suot ko, mainit din kasi pagka hindi na naulan, so mainit na yung pakiramdam mo sa loob, so nababasa ka rin naman sa pamamagitan naman ng pawis. So ngayon saludo tayo dun sa mga masisigasig, mahuhusay, may ingat na nagmumotor na nagdi-deliver sa atin kung saan man sila naroon. Ngayon na. Ayan, sinasaluduhan natin yung mga motorista na nagsisikap na ma-deliver yung mga samut-saring order na idini-deliver nila sa bawat tahanan. Nadaig pa nila si Santa Claus. Sige, hanggang dito lang muna tayo.